Pa ako, bali, iniwan na kami ng napapaiyak ako. Iniwan po kami ng magulang kong lalaki. Saan pumunta? Nag-asawa po ng iba. Minaltrato kami nun eh. Parang lumamat sa isip ko. Kasi nakikita ko yung magulang ko, pinapalo ng tubo sa ulo. Tapos pinagbabato. Ay, hindi nakapunta doon kay Maricel. Binigyan natin siya ng time para makapag-isip. Siguro naman sapat na yung oras para makapag-isip-isip siya ng mas maganda. Kasi galing kami doon sa nanay niya. Kasi mas nakakaawa yung nanay niya. Pinuntahan namin doon. Total malakas pa naman siya. Doon na lang natin ibigay yung tulong. Sarap sa may sigan ho. Ito, mainit itong pagka. Udto. Buhay na buhay yung mga dito, mga residente kasi taga-rin ng mais. Kikigapas, tapas. Kikibalat. Tapos yung mga tira-tira, pinupulot nila. Kaya medyo pagod ako. Kaya medyo sagana ngayon yung mga tao dito. So tamang-tama may dala akong empty bottle. Tayo ng tubig. Hingi tayo ng tubig. Ang dami. Lawak ng maisan dito. Hanggang doon. Magandang hapon. Magandang hapon. Ginaba na. Magandang hapon. Inayos ko na lang, sir. Walang libur eh. Ha? Inayos ko na lang, walang libur. Ako na lang nagpanday. Tig-repair ko, sir. Magandang hapon po. Pinakyaw ko ng ayusin.
ikaw rin yung gumawa. Opo. Bali, nagpatulong din ako sa kanila. Yung bilas ko rito. Tinulungan din nila ako. Bakit yung isa, nasa loob? Yung iba, Ano kasi, nasa sir? labas? Ha? Bali, ni-repair ko na lang. Kasi dito yan dati, sir. Nilipat ko dyan kasi dito. Ay, oo. Taniman kasi dito. Space na. Saan ba talaga yung bahay nyo? Yan dito? talaga dapat, sir. Hindi, yung dati. Ito. Hindi, sir. Dyan sa gilid, sir. Ito, sir. Dati, talagang taniman ito, sir. Mm. Bali, sabi sa akin, kasi daw, magtatanim dito, hindi namin inuka pa yung space. Bali, dyan lang talaga siya, nakaposisyon. Kasi, yung dito, pagkat, pag ani na ito, sir, may magtatanim. Hindi ka na uminom? Hindi po. Eh. Hindi, sir. Ha? Nagbago na? Sumasakit yung sikmura ko pag umiinom ako. Uminom ba to? Hindi na? Oo, kasi, Pasensya na nakausap namin yung mama mo. po. Pumunta kami doon. Sabi mo, andun yung mga manok. Nandoon, sir, yung Bakit isa na wala? lang. Oo, sabi mo 3. Yung Asan isa yung iba? nandito, yung... Sabi mo 5 yung binili mo. Ano kasi, sir, binayad ko ng pagbagis nung wala akong pera. Wala akong budget, sir. Paano yung pagbagis? Huwag ka nang Oo. ano to? Wala, hindi na nga ako Alam na namin kung anong ginawa mo dun sa manok. Oo. Ibinita mo pala eh. Binenta ko na, sir. Saka yung isa, sir, And, binayad ko pagbagis. tapos yung isa, ipinagpalit mo doon ng Miguelito. Hindi, yung yun, sir. Yung isa lang. Sa Miguelito. Kasi yan guys, no, kami hindi naman kayo basta-basta maniniwala sa mga sabi-sabi lang. Yun doon. Mga Sa hearsay pinsan lang. ko rin, sir. Hindi kayo basta-basta naniniwala. Kinonfirm namin, nanay niya mismo nagsabi, Oo. mga kapitbahay niya po doon ang nagsabi na manginginom talaga siya. Kaya doon nga po nalaman namin na yung manok pala, wala naman doon. Ay may manok doon na isa, sabi niya 3 yung andon. Yung pala, yung isa na lang yung andon. Tapos yung isa, pinagpalit niya ng Miguelito. Tapos yung isa, di ko alam yung isa, kung... binayad ko, sir, talaga, promise, sa pagbagis. Bakit pinagpalit mo sa sa Miguelito yung manok? Wala, sir, na lang, sir, yung natripan ko lang na Ibang klase yung trip, no? Dahil, sir, gusto ko lang kaya minsan mag-happy-happy, ganyan. Kaso, Oo nga, andun na tayo. Kaso nga lang, mali naman yung paraan mo eh. sisya na po. Tamo, doon sa nangyari, tamo, umatras na yung mga sponsor mo. Alam mo, kakalasot ka sa akin ha. Hindi na. Opo, sir. Manok na, pinagpapalit mo pa ng doon eh, sir. Miguelito. Asan yung daanan mo nito? Doon, sir, sa front. Nung una, dito nila inano. Ikaso nga, Ibig mo sabihin, nung una, tinayo na to dito. na-repair na Oo. nagawa. Andito na, Oo, nagawa yun na. nga yung mga yung poste ng yan. Nagawa na pala. Oo, nagawa na. Tapos, Ang sinabi, kaso nga, ayaw dito kasi, ayan, may oo, tanim na mais. space kasi ng taniman. Oo. Kaya inilipat niyo Nakadaanan. dito. Nakakasikip dito. Oo. Kaya ganyan na lang ang ginawa namin sa Tapos, dati na ikaw lang. na lang yung gumawa nito. Opo. Tinagaan ko lang reperon. Ito na po yung itsura ng bahay ni Ate Maricel ngayon. So yan, paliwanag niyan. Kasi yung usapan po namin, yung gagawa, yung dalawa niyang bayaw. So nagawa naman, inilipat po doon sa inilipat doon sa medyo malapit doon sa Maisan. Kaso nga lang, ipinatigil ng mayari, ipinalipat. Ha? Opo. Pinalipat ng mayari. So kaya, ito na yung itsura ng bahay mo. Ikaw na lang yung gumawa. Opo. O kaya, kung makikita niyo po dito yung tulad ditong plywood na to, buo to dinala natin dito. Yan, buo yan. Kaso nga lang ngayon, kumbaga, Ganyan na lang sir. punit-punit na yung kinalabasan. punit-punit na yung, Kasi fix na dapat siya. yung Fix na. Yung punit-punit na yung plywood. Oh, yung pagkalas ba sir? Pagtanggal. Kaya nga, eto na yung nangyari. Napunit lang yung mga plywood. Bali. Ano yung gagawin natin ngayon? Hindi na natin maibabalik yun sa dati. Oo sir, kasi na na yan eh. Ganyan na talaga. Pero okay na yan sa amin. Okay na ba yan? Opo. Mahalaga na yan sa amin, may tirahan kami. Sapat na ba yung mga materialis mo dito para mabuo tong bahay mo? May higaan ka na,
Okay na sir, sobra May pa. plywood ka na. Saan ka gagawa ng kusina? Dito pa rin. Kasi, ay, opo sir. Kusina. May mga tira pa naman dyan na scrap na ano. Yan na Kaya lang. mayroon pa naman na. Ikakana ko yan. Yung tira mong ano, yung yero na yung pinantanggal mo dito dati. Pwede mong ikana dito sa ano. Opo. May Kusina. mga ano baga sir, iyan, pwede na yan. Para maliit lang na kusina. Lutuan lang naman. Lagayan ng lutuan. Pwede na yan sa amin. Kasi sabi ng sponsor nyo, yung nagpabili nito, Opo. ako daw bahala. So ngayon, total sabi mo okay naman to, sapat na yan. Opo. Yung tira mong pera, ibibigay ko lang sa nanay mo kasi mas naawa ko sa nanay mo kaysa sa'yo talaga. Opo. Okay lang po. Okay. May pagawa natin yung bahay niya doon kahit maliit lang. At least maging safe naman Opo. siya. Ano? Ay, salamat pong mabuti, sir. Salamat po talaga mabuti. Alam, nagkakwentuhan kami ng nanay mo. Kumusta ka naman bilang anak niya? Sabi niya, okay naman daw. So, yun nga. Yung binigyan kita ng bigas, binigyan mo din nun ng kalahati. Yung kalahating, Opo, dinala ko po doon. yung kalahating binigay ko dito sa'yo, hinati mo pa yon para ibigay Opo. doon. Kaso nga lang, yung problema mo sa pag-iinom. Bali, tinatanggal ko na, sir, yung ano ko. Kakayanin sigurong mawala na yun. Kasi yun ang kailangan. Para Sa din ating naman- sa atin kasi, sa ating mga tao, Opo. natural na yung pag-iinom. Opo. Diba? Yung dapat sa lugar natin. Iyo po. Tulad niyan, mismong nakita ka namin na lasing. Nagkataon lang yun, sir, kasi talagang Ano ba yung dahilan mo? Ano, may iniisip ka ba? May pinagdadaanan ka ba para uminom ka? problema din, sir, sa pamilya namin. Kasi Sa pamilyang ano? sa totoo lang, ako, sir, broken family ako. Alam namin. Maliit pa ako, bali, iniwan na kami ng napapaiyak ako. Iniwan po kami ng magulang kong lalaki. Saan pumunta? Nag-asawa po ng iba. Sabi mo namatay na. Hindi, yung una pong asawa ni mama nandun sa Batangas ata yun. Yun yung tatay mo mismo. Sino yung sinasabi mong namatay na? Yung ano po, bali tatay ng step sister ko. Hindi mo tatay. Hindi po. So ngayon, yung tatay ng sister mo, yun yung nagiging dahilan para uminom ka. Kasi sa totoo lang, minaltrato kami nun eh. Parang lumamat sa isip ko, kasi nakikita ko yung magulang ko, pinapalo ng tubo sa ulo, tapos pinagbabato. Sigurado ko yan sa sinasabi mo Oo, ha. totoo yun, totoo po. Kasi marami na nanonood sa atin. Totoo po yun. Nandun pa sa Manila kami, nakatira. Kahit doon, makapatunay ako na talagang yung mga nakakasama ng magulang ko, mga ano, sadista rin. Ang ka ng nanay mo. Oo, alam ko po yun, sir. Ayaw ba tumira doon? Para may kasama naman siya doon. Umuwi naman ako, sir, doon. Hindi, doon ka lang tumira. Ko alam kasi, sir, sa kasama ko rin, mahirap kasi mag-adjust. Kasi Ayaw matagal na sumama rin kami. Umuwi naman ako doon, sir. Hindi, Linggo-linggo. yung kinakasama mo. Dito, Ayaw sumama dito siya doon. may trabaho, sir, eh. Umuwi kami doon, umuwi naman kami doon, pag mauba kami, sir, ning ano, Mais. ning mais. Pag magbabalat kami, makikialdeya kami. Umuwi kami doon. Si kawawa naman yung nanay mo doon. Mag-isa lang. Ayaw mo Kasi- talaga umuwi doon. Umuwi ako doon. Yung ano, laging may kasama yung nanay mo. Lalo't matanda na yung nanay mo. Pag-uusapan pa namin na yung kasama ko dito. Hindi ako makadecide na biglaan. Mahirap mag-adjust. Pag-isipan mo ha. Opo. Pag-iisipan ko, pero hindi ako makapangako. Yung magulang mo yung isipin mo. Oo, alam ko naman yun po. Pero hindi ako makapangako. Ilang araw nga bago pumunta doon?
Hindi pare-pareho, sir. Pag may Hindi. pera ako, umuwi Saka ka ako lang doon. umuwi doon. Opo. Ganun, totoo naman talaga yung sinabi ng nanay niya. Hindi naman lagi-lagi. Saludo din talaga ako dito kay ano. Although ganun nga yun nangyari. Yung problema lang sa kanya yung pag-inom talaga. So nanay niya mismo nagsabi na araw-araw siyang umiinom. Mga kapitbahay nila mismo, araw-araw daw siya umiinom. Yung minsan nga nagwawala pa. Pero pagdating sa nanay niya, walang question kasi yan nga. Lagi niya naman dinadalaw. Pag mayroon siya dito, dadalhan niya doon. Kahit napakalayo, nilalakad mo lang yun papunta doon. No? Nilakad ko lang yun, sir. Halos wala nga akong pamasahe noon. Pinabagage ko yung siyempre mabigat na, hindi ko na kaya. Pero bakit Alangan, pinagpalit mo yung manok ng Miguelito? yan lang, sir, hindi ko na masasagot. Siguro, hapay na. Hapay na. Buti maiintindihan ko pa kung pinangkain mo yun. Pinangkain yun ng nanay mo. Saan Huwag mo nang minsan? uulitin yun na. Malay mo bigyan ka pa ng pagkakataon ng mga sponsor. Opo, sir. Salamat po, sir, sa itutulong niyo po. Salamat sa kagurang nanta. Kasi kung malakas ka pa naman, yung nanay mo na lang yung isipin natin muna ha. Oho. Humihingi po ako ng apologize po sa nung mga last week po dahil sa ginawa ko rin po na hindi ka nais-nais. Sana po mapatawad po ako ng lahat. Pati unang-una sa Panginoon po natin na lumikha sa atin, nagbigay ng buhay at tumubo sa ating mga kasalanan. Nagpapasalamat po ako ng marami sa magulang ko. Yun lang po. Maraming salamat po. Ayan, so okay lang siguro magkamali. Opo. Kasi natural naman talaga yan. Pero sa bawat pagkakamali natin, dapat matuto tayo. Opo. So lahat naman tayo pwedeng bigyan ng second chance. So hindi ka na ba talaga inom? Hindi makapagsalita. Hindi ko alam. Hindi mapigil na. Siguro pag may okasyon na lang, sir. O kaya wala na. Wala na. Yung pag-inom sa mga Pilipino, natural na yan. Pero wag mo nga araw-arawin ha. Wag mo nang ulitin yung manok na pagkain na, ibibili mo pa ipagpapalit mo pa ng alak. Opo. Yan yung iiwasan mo ha. Okay lang uminom pag may mga sobra-sobra. Pag may okasyon. Pero pag sa oras ng kagipitan, dapat matuto tayong gamitin yung pera ng maayos. No? Ang hirap, ang pera, hanapin. Opo. Sana bigyan natin ng second chance si Ate Maricel kasi naikwento niya naman kung bakit nagagawa niyang uminom para malibang siya dahil sa pagiging broken family nila. So dahil gabi na, hindi na kami tatagal no. So maraming salamat po sa inyong panonood. Yan, God bless po sa ating lahat.